Yun, magandang gabi mga tropa. So, ngayong gabi pala mga tropa ay may gagawin tayo. So, mag-egg candling pala tayo mga tropa, no? Dahil may isang inahin tayo doon na naglilimlim. So, susubukan natin kung alam na ba natin kung paano egg candling mga tropa, no? So, pang 10 araw na pala nung inahin na naglilimlim ngayon. So, titignan natin kung lahat ba ng mga itlog na nailabas niya may similya o fertile, sabi nga nila. Right, so puntahan natin yung inahin mga tropa. Tapos kunin na natin yung itlog. Tapos i-candling natin. Right, so let's go! Alright mga tropa, so kukunin natin yung mga itlog dito sa may inahin na naglilimlim. So, nandito siya mga tropa. Diyan yung bugad, oh. So, titignan natin kung marami ba siyang itlog. So, hindi ko pa nabilang kung ilan lahat yung itlog niya. Right. Down. So, ito yung naglilimlim natin na inahin, yung white gold natin mga tropa. Ayan, oh. Right, so kukunan na muna natin yung inahin mga tropa. Sarado muna natin to, baka makalabas yung ibang inahin natin. So yung kumasta pala dito mga tropa is yung talisayan natin, golden gray natin. So yung golden gray pala nilabas ko na. So marami pa palang itlog dito. Yan mga tropa, ayan. So ito yung mga naglilimlim dyan. Tapos ito naman, mayroon pa dito nagsisimula na. So marami tayong papalimliman. Right, so kunin mo muna natin tong kunin na muna natin itong mga itlog mga tropa. Alright, para tayong aswang dito. Alright mga tropa, so ito, mag-e-end candling na tayo mga tropa. So, ito lahat ng mga itlog na nakuha natin. So, may 13 na itlog. Lahat yan. Alright, so simulan na natin mga tropa. Para makita natin kung lahat ba yan ay fertile o hindi. Alright mga tropa. So, gamit pala natin cellphone. So, tatapat lang natin yung ilaw. So, yung ito pala mga tropa, oh. Yung patulis, yun ang hindi natin iilawan. So yung flat yung iilawan natin. Yan, titignan natin. Ayan sa mga tropa. Yan, kita ba? Ano? May ugat-ugat siya mga tropa, oh. Yan, ibig sabihin fertile to mga tropa. Ayan, oh. Oh. Yan, isa na tayo. one down. So pangalawa. Ayun, no. Ayun mga tropa, oh. Kikita nyo gumagalaw-galaw na yung sisiw. Ayun, oh. Oh, gumagalaw-galaw na yung sisiw mga tropa. Oh, fertile din. Dalawa. So nakadalawa na tayo. Ito mga tropa. Patlo. Ayun, oh. Grabe yung sisiw mga tropa, oh. Kita nyo? Ayan, pangatlo. Ayan, oh. Grabe. Yun, fertile. So, tatlo. Yun mga tropa. Apat, fertile din, oh. Oh. Yan siya, oh. Fertile din ito mga tropa. Yung sisiw, oh. Gumagalaw-galaw, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Pang-apat na yan mga tropa. Pang-apat. Ito na yung pang-lima. Ang pang-lima. Ang mga tropa. Fertile din ito mga tropa, oh. Oh.
Yun o, kita nyo yung ugat. Yun yung sisiw oh. Ayan siya mga tropa oh. Ayan siya mga tropa oh. Pang-5. Ito pang-6 oh, patulis to mga tropa oh. Sigurado lalaki na to. Ayan mga tropa oh. Uy, fertile din. Ayun oh. Ayan mga tropa oh, fertile din siya oh. Pang-6 na yun mga tropa. Ito na yung pang-7. Uy, fertile din mga tropa oh. Ganda oh. Pang-7, ayun yung sisiw oh. Gumagalaw, nakita nyo? Yan oh, kita nyo na yung sisiw oh, pang-7. So, pang-10 araw to mga tropa na nalimliman. Oops, grabing ganda oh. Ikot natin. Yan sa mga tropa oh. Uy. Yan mga tropa. Yun. Pang-8. Pang-8, fertile pa rin. Ba, nice one. Uy, fertile pa rin mga tropa oh. Oh. Pang-9. Ito yung pang-10 natin. Pang-10 itlog. Uy, fertile pa rin mga tropa oh. Oh, ayan oh. Oh, may ugat-ugat siya. Ayun yung sisiw oh. Gumagalaw-galaw oh. Oh. Pangilan na yan? Pang-5. Ito yung, ay pang-10. Yung pang-11. Ayun, fertile pa rin mga tropa. Wow, sana 100% na fertile lahat. Yun oh, 100% na may similya lahat mga tropa. Sana nga. Ayun oh. Oh. Yun, ito yung pang 12. Uy, fertile pa rin mga tropa. May similya pa rin oh. Yun, fertile pa rin. Yun oh. Wow. Ay, at ito na yung pang 13 na itlog natin mga tropa. So sana nga may similya din to. Yung last. Ayun, may kuwan din mga tropa oh. Ayun oh, may ugat-ugat din oh. Oh. Yun. Nakakatuwa naman mga tropa. Lahat may similya. Ang galing. Alright mga tropa, so nakakatuwa naman kasi lahat may similya mga tropa. Yung 30 na itlog, lahat may similya. So lahat may similya mga tropa. Ayun oh, nakakatuwa naman. Alright. So dito na siguro matatapos tong vlog natin mga tropa. So ayun, nakakatuwa talaga. So yung inahin pala na yun white gold. Tapos yung pinares natin yung golden gray. Yan. Alright, so see you po sa next na vlog natin mga tropa. At bukas pala update tayo sa mga sisiw natin na mga golden gray. So bukas papakita natin sila. Alright, so see you bukas mga tropa.